tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. Mga kwentong pinag-uusapan, mga iyong kailangan malinawan, mga impormasyong kailangan niyong malaman, mga problema at subong na kailangan aksyonan, bibigyang solusyon sa programang may katuturan. Reaksyon! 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 Tagapagtanggol ng katotohanan, taga-usig ng may kapalpakan. Di ka makakapagtago, di mo matatakbuhan. Reaksyon! Pag bad ka, lagot ka. Pag good ka, ayos ka. Yan ang programa Reaksyon! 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 At ngayon, narito ang inyong anchorman. Uya na ang programang matao ng kalinawan sa mga issues kan aldaw, ma-informa kan mga nagpapanahong isyu, manungod sa politika, sosyo, ekonomiya, edukasyon, asin iba pa. Ini ang programang Reaksyon! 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 Kaiba si Gastronel Adtoon, Principal Carlo Obrero, asin si Attorney Ryan Paul Olfindo, ang tabayanan, ang karambola kan mga edukador sa programang Reaksyon! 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 Kada Sabado alas 8 hasta alas 9 nin aga, digdisa na sa 92.3 Home Radio. Hello, good morning. Good morning mga kapagkaga Bicol region. Good morning Philippines. Good morning Daddy Josh. Good morning Engineer Emerson, Engineer Josh. And of course kay SM Ron Berin. Para na po tabi sa Induga Boss. Hello. Welcome po sa programa. Ini po ang programang Reaksyon. Ngayon pong aldaw nin Saturday. It's Abado Saturday morning. Ini po sa 92.3 Home Radio. Sabay po na nadadangog na hiling sa BicolNet TV. Good morning po sa Induga Boss. Welcome po sa programa. Padagos po ang pagpreparar kan Bicol region sa maabot po na si Bagyong Bising. Nagdadangadang si Bagyong Bising mga tugang. Yaw na si Bagyong Bising. Si Bising sing. At yan lang po makasabay niya to kung kasabay kung makaulay niya to. So taga-Pag-asa. Manungod po sa bagyo. Sana makontak niya to ang Pag-asa, Daddy Josh. And si Governor ko akan katanduanes since mga kaibigan, iyo po ang dadalaganan kan bagyo ngunyan. Iyo po ang tatumbok po base po duman sa mga forecast. Ang katanduanes mga kaibigan ang dadaanan po ng bagyo. Pero hindi po yung mata mismo as of kanina. Kanina pong alas 7 ng umaga. As of 7 a.m., ang forecast mga kaibigan, dadaan po yung bagyo. Ito pong si Bagyong Bising. Diyan po sa vicinity ng Catanduanes. Pero po yung mata ay hindi po magla-landfall sa Catanduanes. Pwede pong magbago pa yung kanyang direksyon, yung kanyang movement. Depende po, Marami kasing factor yan. Yan po ang pinaghahandaan ngayon ng mga kababayan natin dyan po sa Catanduanes. Kaya may bagyo na. Ano ang sa indong reaksyon dyan sa bagyong yan? Ay dapat maganda man giraray. Good morning kay Pading Dante Serrano, nakantabay sa mga oras. Sabi ni Pade, may hangover Pade. Pero nagulpi ka naman Pade. Nagulpi ka naman kasubang game. Man kay Mr. Arandar Bicolanja. Good morning. Kay Mading Lizal Magtalas, good morning. Kantabay. Kay CNF
Sine Prams. Good morning. Sine Prams. Xavier Ramos, good morning po. Asin sa imong pamilya. Maray na pagkaaga po sa inyo dyan. Kay Sis Angel, good morning po. Salamat sa pagantabay. Sa mga gusto po magpaabot kan sa indang mga komentaryo, suggestion, reaksyon, problema, sumbong, text lang po ka mga tugang. Mag-text po sa 0912-698-2085, 0912-698-2085. Numero po kan sa inyong pong lingkod. Thank you, SM. And pwede pong mag-comment or mag-chat sa ito pong Facebook page sa Home Radio. Hanapon lang po nito ang Home Radio Legazpi. Okay, hanapon po nito si Nela doon sa Facebook. Pa-shout out kay JF bako FJ pala FJ sa inaanak ko dyan sa Santo Domingo, kay FJ Kiliste, ang proud na daddy na si Tony K. Kiliste, buda si proud mommy na si G. Kiliste, si Fred Jolito, good morning. And sa Kiliste family, good morning po. And of course, dyan kay Kagawa Barredo and family, good morning po. Shout out na dyan sa mga taga Santo Domingo. Buda dyan kay Action Alat. Action Alat. Action Alat niya Mayor June Aguas. Action ngaya Alat. Location po of the eye or center kan Bagyo. Ini po ang severe weather bulletin number 3 kan Typhoon Bising. Ini po ang tropical cyclone warning. Hali po sa DOST Pag-asa. Printed copy. Hali po sa Home Radio Typhoon Monitoring Center. Diyan kay SM Ronnie Berin. Location of the eye or center po kan Bagyo. As of 4 a.m. kasabago po, the center of the eye Typhoon Bising was estimated based on all available data at 705 km east of Surigao City, Surigao del Norte, or 775 km east of Maasin City, Southern Leyte. Maximum sustained winds of 175 km per hour near the center and gustiness of 215 km per hour. Yan po ang kusog kan Bagyo. And winds 175 km per hour. And so yaon po sa Harnis Sentro at gustiness 215 km per hour. Makusog po, no? Ang saya pong movement west-northwestward. At nadalagan po ang Bagyo in 20 km per hour. Base po sa Pag-asa, day po malandfall and Matakan Bagyo. Base po ini sa Pag-asa kasabagong 4 a.m. Pero may pigihiling kitang sarong application. Tingnan mo na taman ang Bagyo. Malandfall and Mata kan Bagyo sa northern part kan Luzon. Pero pwede pa po magbago yan. Forecast po ini. Tandaan po, forecast. Bastang tandaan ta mga kaibigan, ang Pag-asa, iyo po ang mas manakaaram. Ang Pag-asa, ang may mga gamit. Ang Pag-asa po ang maaasahan. Pagabot po sa mga araw po kaning may maraot na panahon. Ano po ang forecast position kan Bagyo? After 24 hours sa aga pong maaga,
Apigasahan po ang bagyo na maabot po sa 350 km northeast of Borongan City, Eastern Samar, or 430 km east of Katarman, Northern Samar. Sa Lunes, mga kaibigan, 280 km east of Birac, Catanduanes. Sa Martes, 345 km northeast of Birac, Catanduanes, and 575 km east of Baler, Aurora. Wednesday, mga kaibigan, Miyerkules, nasa 480 km east of Tuguegarao City, Cagayan. And sa Thursday morning, Huwebes na aga, igasahan po ang bagyo na maabot po duman sa 445 km east of Calayan, Cagayan. Yan po, mga kaibigan, ang forecast positions kan disclaimer. Tandaan, pwede po magbago kasi forecast po yun, no? Pwede po magbago ang dalagan, pwede po magbago ang posisyon, pwede po magbago sa mamabot daldaw ang bagyo kung saan po madalagan din. Magantabay lang po sa Pag-asa, magantabay lang po dito po sa 92.3 Home Radio. Agani pong updated po kamo sa posisyon kan bagyo. Ang Facebook page man kan Home Radio, pero may man naka-update man kan kan posisyon kan bagyo. Kaya day para hadit kamo. Shout out sa nagda-drive Panaga. Mapanaga katabi Sir Carlo. Ingat pa sharing Panaga ha, karo mapa PMS ka dyan sa nagangon yan. Delikado mo yan sa Kamsur, kadakol ki sa Kamsur ha, kadakol ki positive sa Kamsur. Sir Carlo, ingat-ingat dyan. Maray na aga Nel, maray na aga man dyan sa hacienda, sa mga tungko po, ingat ka mga boss dyan. Opo, ingat dyan sa mga ayaw dyan sa San Miguel Island, sa Tabaco. Ingat-ingat ka mo dyan ha. Ingat ka mo dyan kan bagyo. Kasi pag ang bagyo siguradong tuminawa sa Catanduanes, apektado po dyan kamo sa may San Miguel Island. Madam Gold Azul, good morning. Thank you po sa pagantabay. Gold Azul. Si brother na Aris Banda, nagkantabay man sa gunyan. Good morning. Thank you sa pagantabay. Brad Aris Banda kan Santo Domingo. Diyan sa Aksyon Alat. Aksyon Alat. Good morning po dyan sa Indigo Boss. Thank you so much sa pagantabay. Oy, Sir Carlo, ingat ha. Sabi ko na sa indong magsabay ka mo dito sa kuya na hi daw ka mo. Kamunduan ni Atty. Olpindo. Hi na baya kamunduan ni Atty. Olpindo. Naghahanap ka mo dito mga paradangog. Si SM naghahanap man sa indo. Bahala ka mo daw kung hain ka mo. Good morning po, Tabi Maestro. Glad to hear your voice. Kunyan po na aldaw. Nagkape-kape, tagay. Kape tapos tagay. Nagula man ako dito. Nala ko sa iyo. Nagkakape-kape ka tapos tagay. Ay naman ah. Oy, ang ano pala, ang SSS, baka makasabay na niya to si Ma'am Janet Mapa, si Ma'am Janet kan SSS. Alam ko question number ni Ma'am Janet eh. Igwa pa lang siya da SM, kaya maray na programa. Ito po na makakaigwa ng benepisyo sa mga nag-positive sa COVID. Once may nag-positive na COVID sa indo, maski kapamilya nindo, may makukuha mong cash assistance. Aramon tali di ang istorya kay Ma'am Janet Mapa. Ma'am Janet Mapa. At lang ha. Si Ma'am Janet po mga kaibigan ang tagapagtaram kan wala talaga sa uso number ha. Mata ito.
Hindi na lang kayo sa messenger. Pwede man gara sa messenger apo lang si ma'am. Sige daw, tahilingon ta. Ay, nakaini ang connection dito dali Diyos. And no, i-connect na digdi eh. Yan. Wala, bako si Ma'am Janet, bako man online. Oras natin mga kaibigan, 8:26 in the morning, alas 8:26. And after that mga kaibigan, after kang commercial break, Daddy Josh, after kang commercial break, pwede na tanganing labo-labo kita. And we are trying to connect with the Governor Joseph Puboy Kua of Catanduanes. Sige po, Daddy Josh, ika na muna. Ay ga pa. Sige. Sige, dahil mo na sabi ni SM. May contact si SM. So, sa pag-asa ata yan di contact ni SM. Ano ito pala 8:27 digdi sa relo, digdi sa ibong. Lola ako sa Indo ha. Lola ako sa Indo kung ano-an talaga digdi ang halatang ha. Sige. Sir Emmanuel Silencio, good morning. Sir Manny Silencio, good morning po, Tabi. Sir Manny. Ayan. Good morning po, Sir Manny. Sa SM. Alam ko na, Tabi, Dada Jess, relax ka muna, Dada Jess, dyan. May kita. Dada Jess, Pacheco, madali lang ha, may ilalaog kitang, may laog si SM na si Jess. Okay, sige, may istorya si Jess. Okay, kaya mo na Jess, Tabi Jess. Go ahead, Jess Pacheco. Fight. Daddy Jess Pacheco. Daddy Jess, sige na. Doon tagiraray. Okay, good morning pala Tabi dyan sa may public market kan Ligaspi. Maraming na pagkaaga sa inyo dyan, Gabos. Sa mga taga-public market kan Ligaspi, good morning po dyan sa Indo, Gabos. Dyan po sa Sapphire Canteen, nakantabay sa mga oras ini. Good morning. Dyan kay Brad June Tao po. Brad Salvador Tao po. Good morning po. Sa Baldonado family, good morning po. Mga nakantabay dyan sa Baldonado family. Sa Dilagaan, Lapu-Lapu, good morning po. Thank you po sa pagantabay. Salamat po sa inyo pong panagos na pagtitiwala sa programa. Okay, istorya po ito sa luwas, mga kaibigan. Sa oras po na 8:29 in the morning, nasa ibang na rin yung mga tugang si Daddy Jess Pacheco sa saya pong istorya dyan sa luwas. Daddy Jess, good morning. Pasok. Yes, go ahead. Daddy Jess. Yes, loud and clear. Fight. Mm-hmm. Ay, may nag-abot ng rescue. Yeah. Alam mo na, Daddy Jess, alam mo na.
Ako na Diyos. Dito lang kita. Sige, go ahead, David Jess. Go ahead. Ang sabi nga maestro nga Piccolo, iyo maestro ang Isuzu EPR 455 ang plate number. Papa, ano ang nakabangga sa iyo? Anong klaseng auto? Okay, ito tayo ni maestro ito so green ba maestro Innova style. Isuzu, Garo Innova. So, ano yan? MUX? Ang tayo maestro is sportivo. Esportivo. Okay. Yaon pa so driver kang nakabangga. Yeah. Yeah. Sabi maestro, ito maestro nga dito maestro, maestro nagalagaw maestro papasirin sayang arong. Ito man tayo maestro nag-atras, sabi nga ining esportibo. Sabi maestro ang natas ang kaning auto. Pagka-atras tabi maestro, nakalog ining babae sa aram kang auto. As maestro nagyampaan didit ang likod kang sabi nga babae kang rira. Inay ko po. Pero ano sa hiling mo kaya na biktima, nanabangga, conscious pa, nakakaisip pa man? Ito tabi maestro. Ha? Ito tabi maestro na kaya nakaisip tabi na yung maestro. Sige. May nagkapod na sa pulisya? Ikaw na kinagkapod dyan sa mga otoridad sa rescue? Okay, ito yung maestro, maestro ang mismo nga barangay Orosay kang 911. Okay. Yaring maestro magkapagkawin maestro niya dito sa nasabi nga biktima. Anong oras pa nangyari? Maestro, nangyari maestro, alas 8, ko niya pagkaga. So ano pa lang? So pirang minuto pa lang nakakalipas? Roger, pwede kayo maestro, pwede kita matipuna ka mga tao dito pwede kayo maestro, nakaalok na maestro, isabi siya miso sa gilid ka atin ang pong. Dahil mo pwede yan iroon, tama kung lalo pang lalo pang madiskido, kaya maghalat ka mo kung may proper training para maghali yan dyan or maidara yan sa ospital. Roger, kaya maestro, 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 kang barangay na yun ang maestro, nasabi nga biktima, kaya ning maestro, ang pili ng maestro magiro kani ang mismong ambulansya. Correct. Bakon ambulansya, so mga sakay kang ambulansya. So mga rescue. Sakay pala kang ambulansya. So mga rescuer. So mga rescuer na maestro. Yung maestro, pag-atay maestro, ang pag-abot ng ambulansya. Orasan ta, kung pirang minuto na nakalipas, kung yan 8:25, nasa 8:33 na. So, dapat kaya mga rescuer, ano man pirming aktibo, pirming makaskas, alerto. Okay, maestro. Magis minutos na. 2 minuto na sana, magis minutos na. Di, pag napabayaan pa yan, baka kung lalong ano mangyari sa... Maestro, upag maestro, ang nasabing pandok ng babaeng ito, talagang maestro, talagang nagabi. At ang buot mo sabihon, tinamaan sa mata, sa pandok, sa payo? O pagkabangga ka ni maestro, ay hindi ba maestro, so auto maestro naga-atras, kasi maestro, nagalakaw. Pagkabangga sa maestro, nakapusak sa iyong payo, di sa may yatin ng pong. Hindi as. Maestro pang babae, o nakaulob, nag-atras tayo ng bikulo, kaya ilagyan maestro sa iyong likod. Anay ko. Saka na maestro na kang driver na ikaw na siyang nabangga. Dahil na reparuan driver na may tuminama na doon sa likod. Roger. Ano? Ang biktima, mga pirang edad na sa estimate mo? Ang biktima to maestro nasa maestro nasa 9 of 30. Line of 30, mga araw kayo na no? Roger. Dito may prima pa maestro nga pangarap ng babayta. Dito tayo maestro pili makauron. Ano so may mga nagdyan ang kapamilya kan ba kang biktima? Kung tayo maestro so sayang agam kampang mismo tayo maestro sayang kaya pagkaga. Kaya pinagilingan sayang agam pero pikakaurot nga kung talagang anong namat yan. Oo. Dahil man siya kan makiro kasi wala man siyang proper training para sa pag-rescue kaya baka lalo pang magrabe yan. Kaya yan lang ang maginibo niya, suportahan niyo man agam niya. Pakusog-kusog sa ng buot. Okay, suportahan na sayang nasabi nga sayang agam. Lantig agom. Kusog buot sa nalantig agom.
Maestro, pero sige. ng minuto, wala pa maestro. So, ambulansya. Mga punan ka na sa mga nakaantabay sa kunyan, baka maigudan kinakantabay na arnis sa mga police stations or arnis sa rescue. May pulis dyan? Ano yung katapit na maestro? PNP, Legazpi po, tabi, may aksidente na naman sa may parte ka na Orosite. Sa may barangay hall, mismo ka na Orosite, tama? Roger. Daddy Jess, okay. Mukhang multipurpose. PNP Legazpi po, tabi, araniman sa na ang sentral, dyan sa may, maagilan ka mo sa may okay. Baka po tayo monitor dyan sa PNP Central para at least ang PNP, baka man po ang marescue kayan. Kundi ang PNP mga tugang, iyo po ang makontrol kang crowd. Baka po kung siyempre sa mga ususero. Meaning maestro, maestro. Yaon sa driver. Daddy Jess. Minsan. Unlimited na limited. Yan po mga tugang and iyo po yan iyo po yan ang promo kan mga telcos tangon yan. Unlimited na limited. Kaya nga ngayon unlimited tapos napupunduman giraray. Di ba kung unlimited? Daddy Jess, go ahead. Kaya nga maestro, ang ambulansya kang cord. Na maestro, ining babae. Okay, di at least okay na. So driver kan nakabangga. Kumusta man? Buti maestro, ang driver maestro, medyo maestro, nagkanaman siya na mundo. Ayo, siyempre. Dahil man binugbog, arog ba kaya minsan mga arog kayo na nakabangga. Pag nakailing yung kapamilya, ibiburgbog ka mga kapamilya. Dahil man kayo maestro, dahil man action so nakasabing so agong maestro, pagkailing ka sa agong dahil pa maestro sa sayang agong. Very good. Aksidente yan, hindi man isasadya kang driver. Okay, sige, David Jess, go ahead. Fight, at least iguana ki rescuer na yaon dyan sa kunyan. Legazpi, maestro, nagmananong maestro, lagi ka nangyaring aksidente. Okay, very good. Sige. Pero maestro, ang mga lugar na informasyon, halit sige suluwas para sa reaksyon, Just Pacheco. Okay, thank you so much. Sa ang situational report dyan sa may parte ka na Orosite, Banggaan po. Binangga. Bago man po siyang hit and run, tali man po nagdulag sa driver. At least, papanugatan mo kan driver kung ano nangyari. Aksidente po yan eh. Tali man po yan titutuyo. Aksidente. And at least siya na. So, after 12 minutes kan pangyari, nagabot po sa mga rescuer. Nagabot po so PNP Legazpi na action naman tulos. Very good. Sige, and we are hoping for the best duman sa nabangga, sa biktima. Na makari-recover man tulos kan sa iya po tabing sinapar na kung ano man po, kung lugad or kung may ubag. Kasi Daddy Josh, iba man kanin mo yung mga ubag. Daddy Josh, sumanga mo yung mga ubag, ikaw naman na tabi, Daddy Josh. Go ahead. Mabalik po ang programa and reaksyon dito po sa 92.3 Home Radio and Bicolnet TV. Mabalik po, dyan lang po muna tabi kumao. The best mix of music. Best mix. Home Radio. Ako si Peachy Cardinho, 45 years old. Malimit ako magka-UTI hanggang sa sinabi ng doctor na meron akong kidney stone. I tried everything, umiwas sa maalat na pagkain. May nakapagsabi sa akin about kidney care, kaya sinubukan uminom regularly. Pag inom ko ng kidney care, malaking tulog kasi naging regular and normal na yung pag-ihi. Store. Ang kidney Kahit anong nararamdaman
nagmamahal. NFB para MX. In your office. It's come gone away from Paris or Rome. But I wanna go Home is now in your cars. I'm going home to the place where I belong, where love has always been enough for me. Home is now in your house. Country roads take me home to the place I belong. Home is now heard everywhere and now being listened to there you go. Daddy's home to stay. I'm coming home, so take my picture off the wall. I'm coming. Thank you for keeping us in the background. 923 Home Radio. It feels good to be home. My home, and together we'll strive to make this world a better place. Si Maestro Nel Adtoon sa reaksyon. Sige po, panalo sa kanyang programa, 8:43 in the morning. Diretso po kita sa programang reaksyon niya pong aldaw nin Saturday. Live na live po dito po sa 92.3 Home Radio. And sabayong pong napapanood dyan po sa Bicol Net TV and sa Bicol Net TV YouTube channel. Tulo po na platform. Apat na platform pong ang programang reaksyon. YouTube channel na Bicol Net TV, sa Facebook page na Bicol Net TV, sa Home Radio 92.3 Legazpi, and syempre po dito po sa Home Radio po sa inyong mga transistor radio. Oras na, 8:44. Istorya pa po sa lawas. Yan po si Tony K sa ibong nalinya. Para po sa iyo pong istorya dyan po sa Primer Distrito kan Probinsya Canalbay. Iba na kipigibong aktibidad ang mga ang CPS City Police Station kan Tabaco. Ano yan mga bundilyo? Ano po yan? Para na makaiwas sa COVID-19. Sige daw. Para matang istorya dyan sa luwas. Si Tony K sa ibong na linya, mga kaibigan. Tony K. Reaksyon. Report. Tony K, good morning. Ibigay mo. Please come in. Yes, sabi na ko, good morning. Good morning sa mga parantagay. Ang loob kami okay man. Okay man, fine. Okay man. Okay. Mhm. Okay, may isa sa mga dugang istorya. Matapos nga ni Maestong ipay sa Iranom ang siyudad kan Tabaco sa GCQ, pag-agos man tabi Maestro ang pinagsasagirong bandilyo pagirumdom kang kasurong
COVID-19 health protocol, the solusyon, initabi na ito pinagtagibo kang personalized ng tabako city police station. Duman initabi na ito nakaposisyon, nakakalsad sa bus stop mismo kang tabako city. Sabi na ito, sa sentro ng gan. And arap ng paagi, padagot ng tindang itong tindang paghihong doon, pinag-agi nila sa pagbabandi mga tabi na ito. Nagamit yung ganing megaphone. Kasi nga po na nagpaabot sa tindang pangapudan doon sa publiko na kung bakit man siya natabi maestro, importante ang mga lakaw, magtinir mo sa nasaharong maestro. Bawat sabihon, sigian ko raw din mga kapulisan ng tabako. Sigian ko rahaw. Datawi na ito. And kasabay na ito so sa indang pag-monitor man na mga busy ko noon na nag-aaral kung nakasulog ng processing station. Particular na sa mga pampasahero tabi na ito. And syempre, daon man sa indang pag-monitor duman sa mga nasa edad 15, 65 pataas na imo na sila pwede magpanuliwas. And duman man sa mga pwedeng magluwas, kung dahil hanggang mapugulan, dahil maiwasan na sila magluwas, kahit tuwan hanggang na magsulog ng face mask at face shield. At yung man-tiniron na isabi ang social distancing. So maigot na pina-observar tabi na estro, hindi man sa siyudad kang tabako, maestro. Igwa masindak kiba nagkadarakop na nagbalgar kayo sa sa minimum health protocol. As of kahapon, maestro, sa paghakot-hakot kung sa indama na namamalisyahan na igwa ng pagbalgar, pinagpapatanidan mo naman ni maestro. Dahil mo naman pinag-application biro. Pinagpapatanidan, hindi kasabay nga ni sabi maestro, isang pagkakalibo kang kan makadangog ng dito maestro sabi. Sa liwat ma-informaran sinda ka itong mga pinagpakaupag dumang sinasandita ng sila tabi maestro. Okay. Maski pa di at least, maski pa ano bang tao dyan, basta may presensya kan pulis, siyempre, matatakot man. Pag may presensya kan, kung an ibang tao pa, dahil takot sa COVID, pero takot sa pulis. Roger ko dati. Yan ang bidig sila. Dahil hindi takot sa COVID, takot sila sa pulis. Tabak nga dakapon niya kang pulis. Di ba ka? Ano nga yung COVID na yan? Nagluluwas ka na dyan dahil mask. Nagluluwas dyan. Nagpapakisusuan pa nga ni. Dahil lamang nagkatarakot sa COVID. Pero, pag may pulis, tulol-tulol na yan. Kaya, ang tao, bago takot sa COVID, takot sa pulis. Tama nga, paglibot-libot kasi talagang mailing ka na gabos talaga nakasulog ng face mask at yung face shield kasi turuan kang tabako. Very good. Kaya sabi ko, okay man, ninali ko sa sarong personahis kang tabako city police station, pinaghapot ng maduman, pinaghapot ka na namin sa tindang pag-monitor, kung igwa na tindang na-upload yung bill, at kasuhapon na inang batali. Sabi and kami informasyon ka namin nga maibitaran yan ining paglakot sa ining COVID-19 maestro. Ayun. And kasi hindi na sa Danuan dyan sa Domingo, nagpaluwas man si Mayor Gina Aguas. Action alat! Updated health safety protocol. And syempre, so mga ibaligi, so para rin natin sa ibang mga banwaan. And ang pinagdano pa lang din, only to any form of cockfighting is strictly prohibited ang sigod. Ayaw Any form of cockfighting. Yan. Yan. Malinaw yan. Pinagdoonan niya rin any form of cockfighting. Di bot sabihon, pag parehas ka may kak, dahil na ka maglaban. Yan. Dahil ang luwas ka. Espada. An Santa Misericordia Cockpit Arena, Cockpit Arena. Sarado. Okay. Sarado tabi maestro, pero yun duman pa sa mga nakaaging aldaw tabi maestro, bakul na mga nagkadarakot
duman sa duman sila Buot mo. Paitupad. So, kaya nga antupada inis, antupada inis yung mga ula na luwas duman sa mga kakpit arena. And hindi sa naging okay man. So hanggang pag nakurmanda pag kada Domingo igani nasa natasakupan sa manuan sa matagay. Ayo man. So kinadad ako. Paano kaya si Brad mismo, talagang bait man. Scripted Si basaduhan ito sa manuan sa Bakakay. Sa ang mga siling sa inyo digdi sa inyo dahil kinadad ako scripted ngayon sabi sa'yo. Ang fight din. Oo, alam na ngayon. Kami sa ngayon ni Mayor ang pinagsasabibuhan ang bumukang pagkakasab. Daga ni Mayor. Ay, sabi ko nga. Brad, tabi allegedly ha. Aligado, mismong daga ni Brad na Mayor ini. Napiga tupad dyan. Sabi ko nga pag may time, kung pwede kitang i-informagan kung ano naman may patupada din sa daga mismo ni Mayor. Hindi particular may di pa kakay alimang tabi. Juhan mo, nakabaman, Juhan mo. Sabi ko naman sa informante, kaya pala niya ako sabi, kung mga kaaliman na taon, so pinagdano sa inyo si Mayor Dinky, aligado, so mga patupado din sa inyo sa takupan. Haman yung Zoom mismo sa barangay. Diba, kataling lagandaga? Sa talaga si group sa inyo ni Mayor itong tagang ito. Kaya dahil talaga tapos kung may maabot mo na po wala, tiripuasa na. Kaya, scripted ang kalahit. Brad, anong mali na fight mo tabi, brother? Oo, kaya yan tabi na ang medyo masakit sa nasasakupan ni Bob, no? Kaya sabi ko naman sa informante pa. Bro, Brad, sala. Brad, tabi, pasisya ka na kung makomentaryo ka din sa programa kasi yung bro, Brad, kitang ganyan. Wala mo na kay fratel na Brad ganyan na koneksyon o pag-iisipon. Kan sala. Dahil tapan pwedeng konsenteron ang pigibo kay ni Mayor Brother Dinky Romano. Lalo pang boksingero man nga ni yan, si brother. Bako, pati nga ni kickboxing na ka ng bigigamay gagawat. Bako na boxing. Gabos na bako na boxing, kickboxing na. Kaya sabi ko kung totoo talaga yan ang ligado, makakahirap talaga ang banwaan, ang bakaka. Natagikboxing. Araw na tagikboxing. Si Daddy Josh naging year si Daddy Josh garami aramin sa kickboxing. Kadagol ki politiko na araw kayan mahilig sa kickboxing. Nagkakawat na kickboxing, gugumpaan kamot kaya grabe nang ganda talaga kickboxing. Kaya minaduro to doon. Yeah. Ang mga dugang na informasyon, istoryahan, dito kaya ang lokasyon, patrol, numero 2, Polyclinic, Katarog, dito lang, Waldman. Reaksyon! Report! Kasulog! Patrol! Report! Sige, Barigay! Thank you so much. Dan masih pa rin. Good morning kay Paring J. Baldo and sa imong esposa and sa imong pamilya. Good morning, Paring J. Baldo. Klase ko ni kang elementary si Paring J. Hanggang sa ngunyan talagang mabuot man girari ng tawag ini. Sabi ni Pade, iba talaga karisma mo Pade. Dawai ka. Dawa pa di ka. Good morning sa iyo pa din. Paring J. Baldo and family. Nakaantabay sa mga oras na yun. Good morning po sa inyo dyan. Brad, tabi, may bagyo na, barakala ng power bank. Yung man ang gano'n. So mga gusto po tabi dyan kay power bank, magsabi lang sa ko. Sabihon lang po tabi nindo sa ko, i-PM lang po nindo ako.
Bagyo, expected para ko bagyo nag-brown out. Although sa Albay, bako naman iyan makangalas. We are the brownout capital of the Philippines, ang Albay, dahil po sa APEC. Pero ngayon po na bagyo, ma-brown out na naman po mga tugang, and medyo baka mahaloy-haloy kung sakaling dakol po ang damages po. Wag naman sana, no? Wag naman sana. So gusto po tabi magbagal power bank, barato na. Buy one take one. 1,000 po ang saro. Pag duwang binakal mo, 1,500 lang. Ano tabi SM, gusto magbakal power bank? Kaya ang pagganahon ang modem kan sa ibang mga internet. Kaya po tabi pagganahon ng electric fan. So, ano lang, na electric fan. So, pigsaktak mo sa ano, sa may USB. Ano? Pwede na po tabi ko magbagal. Ayun. O, saka, tatay, anong oras na iniot? 4 minutes na lang tabi mga tugang natatada. Hindi mo na contact ni Diyos, so pag-asa. Para, nakita yung update sa pag-asa. O sige, ano daw update naman kay Daddy Jess? Daddy Jess, kumusta? Ano nangyari dyan? Daddy Jess? Jess? Oh yeah, maestro. Kumusta na? Okay na, nahali na nadala na sa ospital. Natanga na tayo, maestro. So, aksidente ka sa bagong maestro kang ang ambulansya. Ulit tabi, maestro. So, alam mo tayo, maestro, so nakabangga, nagdumanon tayo, maestro, sa Sipak 1 ng PMP. Kapag sayang, maestro, ang sayang magurang. Ang nagkabangga, aki pa? Okay, patabi, maestro, nasabi nga driver kang nalabing auto. Okay. So, ang importante, okay na. Okay na, maestro, okay na. Okay, sige. Interest to, maestro. Pinagsampulala kang barangay Orsay Kasuhapon. Ang mga matatagas magsulog ng face mask. Maestro, kay baka nga barangay official ang gas PPP para maestro mag-issue ng ticket. Apat maestro ang na-issue ng ticket. Galing maestro, masampulan maestro ang mga matatagas na payo magsulog ng face mask. Apat? Kaya, maestro, sir. Apat ang nadakop? Sir, apat maestro, saro maestro nga senior ang natikita sa hapon. Ayaw At magpadunong baya ka mo. Kaya ang maestro kasuhapon, so doon maestro na binatilyo, nakikig maestro ining sinapat kang barangay official na daig face mask. Kaya tuloy maestro inisyon ng ticket ng 2,000 pesos. Ayun, 2,000. So, nagsunod an oversight sa ordinansa kan syudad. Kasi iwag yung mga barangay na nagpapatupad kayan pero may patong na 500 pesos. Tigpapatungan ninda 500 pesos. Imbis nga yung 2,000 ang fine, ang penalty, nag-aagad sinda 2,500. Di at least dyan sa oversight nagasunod 2,000. Kaya maestro, ang panampunan sa mga barangay official magsulog yung face mask kaya ning fake issue ng ticket. Dahil magpararuluwas? Sir. Kaya maestro ang minor bang maestro ika ng face mask na mataba nagluwas dam sa bawal nga ni 15 years old and below, bawal magluwas. Yung mga maestro, pwede maestro ma-issue ng ticket. Oo, kasi nag-violate siya naman sa day pagluwas. Maski may face mask iyan, nagluwas siya, ang na-violate niya naman, bago man sa pagsulog ng face mask, ang na-violate niya, itong pagluwas niya, na dapat na siya pwede magluwas. Okay. Kaya maestro, makulugban sa buot na ma-issue ng ticket. Sabi ka mismo mga PMP, magsulod nga niya,
Hindi ka mo, makul kang payo. Yun, correct dyan. Magsunod na sana. Sige. Yan, Maestro, ang mga dugan na informasyon, halidig isawas para sa reaction. Yes, Pacheco. Reaction Report. Alright, 9:01 in the morning. Saka, dahil na nakawalay si Governor Kuwa. Sige, sana paano suring? Sige, suring. Matext naman yan sa kuya si Gubtod Taon. Pasensya na ngayon. Di ko na... keep safe na lang po tayo dyan sa Katanduanes. Ano? Keep safe po tabi kamo dyan sa mga taga-Katanduanes. Mag-pray kamo marahay. Baka po madara sa Orasyo Impirata. Baka po tabi, kaya tang madaraan sa Orasyo Impirata. Ayan po tabi na bagyo. Based po rin sa nahihiling ta na application na pigamit niya ito mga kaibigan sa aga na Sabado na Domingo mamatian tanay niya ang pinakaaran ni po inigas pay pinakaaran ni po mga tugang Lunes mga kaibigan na aga iyaman po ini sa pinakaaran ni sa Katanduanes. Dahil man po maagi so matakan bagyo sa Katanduanes, but then so ini pong langilang o ini pong sudayametro kan bagyo maagi po sa Katanduanes. Sumata lang po ang dae. Kumbaga mamaringgilid po ini sa Katanduanes. Ini po, base po ini sa forecast, hindi po sa pigagamit niya itong application and same man po ini kan sa pag-asa. So, yan po, an update po dyan sa bagyo. Pero pwede pa po tabi, tandaan ha, pwede pa po tabi ining magbago. So, may mga oras pa na depende kayan, dakol na factor. Pwedeng kung kumusog ang habagat. Pag kumusog po kanyang habagat, dahil na po tabi malandfall. Pero pag nagluyaan habagat, tatamaan man po gari kani ang Northern Luzon. And pag luya pag waray, pwede pong umagi po mismo ang matakan bagyo sa Katanduanes. Pag nagluya ang habagat. So yan po ang mga nahilin na nito. Baka man po kita expert kayo ni, abang man kitang meteorologist. Pero maski pa paano po tabi, napag-adalan taman ini sa tuyang masters sa general science. Kaya maski paano hindi man kita haram. Sige, ano oras na matawag? 9:03 in the morning. Oras na po, kan sa tempong pansamantalang pamamaaram. Hindi po sa programa. Ako po, ang sa hindi pong nakasabay, ang sa hindi pong padabang maestro sa radyo. Antabay lang po mo sa home radio, sa Facebook page kan home radio. Pero po may update man sa pag-asa. Ngani pong maraman do ang direksyon kan bagyo. Ang lokasyon kan bagyo. Maghanda po kita, mamibi, mga G. Ngani pong nakaligtas mga tungang po sa kalamidad. SM Ronnie Berin ang samuya pong station manager. Diyan po sa main control, kasabi nato si Engineer Josh Bustamante, mula si Engineer Emerson Edchin, riding in tandem sa diwa. Agaman po ang sa indo nakasabay ay si Dalijes Pacheco and Tony K sa report ninda. Aga po ang sa indo pong lingkod, sa indo pong padabang maestro sa radyo. Sa pangalan po ni Attorney Ulpindo Buda ni Sir Carlo Obrero na pirming busy. Hindi po sa programang reaksyon. Maestro na naton, Salmaturon, God bless Albay, God bless Bicolanta. In every action, there's always an equal and opposite reaction. Bye!